What's up sa inyo mga kadaliri? Nagbabalik naman tayo sa video mga kadaliri. Ang content natin ngayon was is my phone. Ay mga kadaliri, una natin music. Tapos video. Yung mga video natin, photos. Yun o, mga video lang. Game store. Dito tayo sa Google. Kay Google Maps, Play Store, Play Movies, YouTube. Ano sino kayo pinakaunang YouTuber na nasa ano ko? Yan, sila Baraki. Ay, sila Haraki pala to. Tapos sunod, yan. Bakit magaling kumanta. Ano mga pinapanood ko. Ang mga kadadili, sunod, drive, place to play, mga duo, photos, making voice search. Lagay mga ginagamit. Security. Tanggal yan ng virus. Setting, di naman ito mawawala sa mga cellphone. Alam na. Tapos, Play Store. BTS Messenger. Hindi ako mahilig sa BTS. Ito, email. Email na tayong email mga kadaliri. Tapos, weather. Mas cloudy. Wala hindi naman cloudy. Calendar. Anong Google Calendar pala ito? Calculator mga kadaliri. Para sa mga walang alam sa mga files mga kadaliri. Messenger. Ay, bawal yun. Usan record and compass FC Office, backup and restore, keep notes. Tapos, Oppo App Store, talk and text para kung gusto mag-load. Game Center kung wala kang Play Store. Dito naman tayo sa social media. Ang ano ko dito mga kadaliring, gusto kong panoodin dito, Web Little Love. Nakailang ulit akong panood doon. 3 na mga kadaliri. Tapos, TikTok. Parang siya sa sayo-sayo. Tut. Ito mga kadaliri naglo-loading pa. Ito na shoot, maaga tayo matutulog. Follow natin kung sino pinakauna. Maaga tayo matutulog. I-like natin. Pag ito na shoot, mayroon kang kakwar. Double tap ko to kung sino mga nasa ano ko. Si June Dominic mga kadaliri. Ito mga kadaliri. Ang sunod, Virus Hunter. Tapos, CPUC. Photo grid, share 8 browser, Snapchat, Instagram. Check natin Instagram natin. Heart natin. Sino nasa una natin ng atin. Si Jason Lloyd. Okay. Heart natin. Tunod. Deluxin. Heart din natin yan. Tapos, mga kadaliri. Wala na sa social. Birthday ni Angela. Tapos, syempre, Rose, nagla-live tayo dyan. Ito, tapos ang wallpaper ko nga pala yung, yung pantapos ng intro ko. Tapos, social, tapos games. Run, race, 3D, stick, hero fight, badminton, ID, please, let's go, adorable, enjoy, stick, rubber, rebob. Yun ang laro natin mga kadaliri. Tapos hot games, hindi ko ito na alam. Nandyan lang, ay madelete nito. Contact. Bigyan nyo naman ako ng nung pwedeng ilagay dito. Si mama lang ang may number. Dito, tapos. Hot apps, hindi ko din nga alam. Clock. Mobile Legends, I drink. Tapos, PixArt mga kadaliri. Tapos, Centro Maker, KineMaster. Diyan tayo nag-e-edit ng vlog mga kadaliri. Tapos, Piano Tiles, Connect to Card, Shopee, Facebook Lite mga kadaliri. Minecraft, Designer, Pixel. Tapos, itong recorded to. Pang record natin. Yun na nga mga kadaliri. Tapos, ito naman Facebook.
Ay, ano, may di kita dali. Si Janet Velasco Angeles, mga kadaliri. Tapos, messenger. Wala tayo na. Bawal na pa kita. Picture mga dila. Phone. Baka wala na mga kadaliri. At may mga kadaliri. Nagtatapos na tayo sa ating ano. Bye-bye!